mga bay. So nakabili na tayo ng motor sa fuel pump. Ito mga bayo, Dinso yung brand. So bili ko sa 1,100 plus yung fuel dito. So ito yung papalitan natin yung motor kasi ito yung ano natin, okay pa to, all goods pa to mga bay. Kaya doon tayo gagawa ng paraan. So ilabasan natin ito. Yan. Float sa pangmotor to na float mga bay. Papalitan na natin to ng original float sa Cherry QQ. So ito po. So kay Sir Chiboy po to sa kabila niya. So puputulin lang natin to. Ito puputulin natin to. At ibabalid. Ilagay natin dito. So dali lang to mga bay. I-weld lang natin yan. So para all goods. So yan, so babalikan ko kayo mga bay pag okay na yung fuel pump. So yung fuel pump, papakita ko sa inyo yung fuel pump. So ito po yung fuel pump motor. So yan. So ito po yung ipagamit sana ni Sir Chiboy sa atin, kaso sira na pala. Tapos ito yung fuel. Dinso yung brand. Yan po siya. Original Dinso talaga ito mga bay. Pero may mahal pa dito mga bay, yung mga 2.5. Pero hindi ko yung pinili kasi mas mahal yun. Ito na lang kasi Dinso pa yung brand. Tapos 1,000 yung binta. So at least all goods. Same socket lang sila mga bay doon. Same socket lang sila sa ating fuel pump motor. Same lang. So ito, gawa natin ito ng paraan kung paano natin ito ilagay mga bay. Ito, hindi ko lang alam kung saan to. Itong maliit. Tapos pinadalhan pa tayo ng ito. Pag sakaling hindi papasok. Pero ito yung papasok sa atin. So, ikabit na natin mga bay. Iba talaga pag mga original Dinso. Itong binili natin, itong sa Cherry, walang brand to. So, ayan. So, papalitan natin yan mga bay. Let's go. Mga bay, ito na po yung fuel pump na pinalitan natin. Tapos hindi natin ito nagamit. Sayang. Tapos, ito yung kay Sir Chiboy na fuel pump. Sira-sira na. Kinuha lang natin yung doon. Kasi yung sa motor natin, pinalitan natin yung sa original talaga. So, tapos ito yung isang fuel pump na sa fuel motor kay Sir Chiboy. Bago pa to mga bay, tignan. Pero hindi siya legit na Dinso original. Kasi nakita natin dyan na walang kodo. Hindi gaya nito, kahit ganito na yung mukha niya, pero Dinso yan mga bayo. May katak Dinso. So, pinalit rin natin, ganito rin Dinso din na original. So price niyan is 1,2. So, ito na po siya. Ayan. So, ito na po siya ngayon. Hindi na po siya patay-patay. So, kanina, mga 5 ko to natapos kanina. Pinaandar ko, tapos nag-aircon. Yan. Nag-aircon siya hanggang ngayon 9 PM na. So 5, 6, 7, 8, 9. 4 na oras yung paandar natin. Tingnan nyo yung aircon. Grabe ang lamig. Tapos ito po yung tunog sa ating fuel pump. Grabe. Ngayon ko lang narinig na ganito pala pagbago yung fuel pump mga bay. Ganito pala kalakas yung tunog niya. Akala ko kasi normal na yung mahina niya. Yung isa na kinabit natin na fuel pump, mahina talaga yung tunog dun. So ito yung sinasabi ko mga bay, mainit dito. Kumpara dun. Ito na po siya. So all goods na yan. Babalik na natin yan. Hindi na siya maingay. So may napansin ko lang ako sa kanyang minor mga bay, parang bumaba siya at
akyat, pero hindi masyado na. Pero isa na lang kasi yung sensor na hindi ko napalitan mga bay. So natin to. Isa na kasi yung sensor na hindi ko napalitan. Ito na lang na sensor mga bay. Ito bago na to, goods na. Ito na lang na sensor. So mumurahin lang yung binili ko, same lang sa price nito, 400 plus, pero goods naman. So ito rin ang na klase yung in-order natin. Ganito may barcode din. Pero China lang yung nakalagay. So kukunin natin yun. So tapos ito pinagana din natin to kasi hindi na to gumagana. Wala kasi itong ground. So ibabalik lang natin itong socket. Lagyan lang natin to ng ground. Hanapin lang natin doon baka naputol yung wire nito. Posible naman na wala itong ground. So baka dito siguro ito baka naputol talaga to. Parang may naputol to mga boy. So yan lang sa 4 na oras na gamit natin dito. Hindi siya namatay-matay. All goods na. Tapos dito mga bay, may palitan pa tayo dito na pisa. Yan o. Kung nakikita niyo yan. Kulya yan. Nalaman ko nung pagpa-shop ko na ano pala yan. Pina-convert na pala yan na yung full wheel na ba. Pero maganda naman siguro yan pagkatira. Pero mas maganda to is yung pulya na may guma. Kasi yun ang original talaga mga bay. So pag magkapera tayo, pipilihan natin yan. So at least all goods na yung problema natin dito ni Cherry QQ. So wala na tayong isipin pa na Kasi 4 na oras na to. Hindi ito nung dati pa, 1 oras lang namin nagamit. Yan, namatay na siya. So yun pala yung fuel pump. So nagpapasalamat rin tayo kay Part Noel at saka Chief Iman. Kasi si Chief Iman yung nagturo sa akin yung electrician na kaibigan niya na may scanner. Pinuntahan ko doon. Yun pala, siya pala yung may-ari nun dati. Bininta niya to at sinabi niya, bininta niya to dahil wala pang binta no ng fuel pump mga bay. Fuel pump na pala yung sira doon nung una pa. Dito na binitawan niya. So, ngayon, nagkikita kami, sinabihan niya ako, bilihan ko talaga ng fuel pump kasi fuel pump daw yung sira nito. So, yan. So, all goods na. Tapos, ang hindi lang nawala dito mga bay, itong check engine. So, ito yung check engine na hindi na nawala. Yan, check engine na yan. So, ipapadelete ko yan pag makarating na yung map sensor natin. Ipadelete natin yung check engine na yan. So, yan. So, ito na po yung takbo niya mga bayo, 211.5 kilometers. Hindi na tayo magbase dyan sa ibaba kasi yan na kasi yung pagbili natin dito sa tawag na mga bay. Itong panel gauge na seat. So yan na siguro ang update natin mga bay. So may long ride ako dito. Maminus lang natin yan kung ilang kilometer mga bay. Hindi lang ako magsabi kung saan ako pupunta. Basta malayo yon mga bay. So sana hindi walang aberya at all goods mga bay. Let's go!